yakap mo ko. I can't stop by hanggang sa huli palagi. Ulitin mo, nais kong malaman. Maulan. Laning na daw ng pag-asa. Laning niya. Hi, thank you so much for the email yun. Hi, Jerome. Salamat sa thumbs up. Kanan. Good morning now. Anak ang bakit niya iyak? Ha? Ang tali siya. Ha? Dito. Salamat sa premyo. Bising all. Hi, Bising. Good morning. Good morning din. Salamat sa pagtambay, pagbisita. Salamat. Thank you, Bising. Si Bising. Good morning, have a nice day. Have a nice day din. Taga saan ka po, Bising? Bicolana, Bicol po ako. Ikaw, tagaling nga ito ka nga. Ano? Alay ba ko sa YouTube?
Thank you for watching. Thank you for... Hi, Winter Jazz! Ate, Pilipino ka. Pilipino pa ako. I'm from Sri Lanka. Ay, thank you so much. Bising all. What is time in your country? Ano na oras gede? 11 a.m. 11 a.m. Philippine time. Blessing pala. Di pala bising. Blessing all. Remark. Hello, Remark. Salamat. Ay mo naman ako minsan yung nakalive ako. Mag-comment ka mo dito. Mag-comment ka mo. Blessing all. Go to go. Hair time 8 a.m. Bumbayan TV and I'm from Philippines. Thank you so much. Bumbayan, hello. 8 a.m. Happy 1 million subscribers. 4 million viewers. Dadako. Pwede po ng kamay na parang mo. Balay niya. Wala. Happy 1 million. Ikaw. Ano nga? Palagi mo. Ay, gano'n naman yan. Alright, let's move it on. Babalik pa rin sa'yo. Thank you so much for the thumbs up. Pa-thumbs up po, pa-thumbs up. Kayo ay ano yun ang halo? Liwit niyan lang. Pinakalangan sa isang gulay. Kung magkakaon. May kilo. Ay, ang but lang kung saan yun. Nabibig, mahiraman eh. Digital yan eh. Pinakalangan sayote, carrots. Pares ni Papay. Dahil Oh, nano yun?
Kain! Paraan! Pet! Oh! Peton! Galay din. Ito, sunod ka na. Bilas. Hoy, karaod! Adel! Ora man luto. Nagulong nga na sa nala. Layo na doon. Kain! Oh, kanani ini kay sayag na kape. Sinito na. Hi, karain! Hindi ka na mo. Ay, salamat sa thumbs up, sa ano, sa puso. Sa puso. Tama na. Tama na.
Magkano ka mo ito? Diri po. Wala po. Sa dami na. Suka. May suka ka mo, Kate? Kaya ano? Ano ang suka lang doon? Ang lagi ko muna ako. Masarap kay Kuya Beb. Baka di daw ako ano sin suka. Beb. Adsi. Sorry. Makalipit. Ano ang service po? Ako na. Nasa share. Kala pa eh. Ay, kaso sinanlag ugang ini. Ang tabi-tabi niya bala. Panay? Nawawaran niya. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Nabalik ko. Kaya naghanap ako sa... Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda ng mga babaeng Tansul ko yung pinakanya ko. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo ba? Tansul ko sa agay na. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo ba? Ganyan talaga ang Pilipina. Tama na yung papel natin. Dami ng smoke. Sabi ka dito sa Rio. Meron mo sa YouTube tayo. DJ Sandy Remix. Dami ng smoke.
Gonzales Idol. Lahat ng lulat kami dyan. Wala na. Nalihat ko ang kuhan. Bilame. Ang dilata. Pero gani lang. May ito mo. Allah. Akin. Akin dilata. Na ayuda. Perfect sa amin. Gab, Gabriel. Gagpag Gab, balik ko ang pandas kan sa ano Gab. Andas pan sa kasilig na makapag-andas. Ako na lang.
Yan. Ito po. Ito po daw. Guguran, be. Guguran ka. Ano sa mama mo? Tita! Kao nakagulay. Naubos ko gulay. Ay! Ay! Init. Alright. Bye-bye.